violating recording rules will be reprimanded. His outdoor Rebecca is pet friendly. He pets on leash, carriers, and clean up after them. Be kind for animals within our park, but please refrain from feeding them. Be aware of your personal belongings and accompany your children at all times. In case of loss, you need to be report to the nearest security personnel. Please be informed that the park closes at 10 p.m. But before you leave, don't forget to scan the QR codes near the park entrances and exits to answer our quick survey. Your inputs will help us improve our service. Thank you and enjoy your visit at the park. Mas mataas pa nga lipat ng akin eh. Let it go! Di ba may enter ka din sa Okada? No. How yung bato ka nga? Sana mga peg, baka na kumakaw. Basta! Doon na! Basta! Turo basta! Kayong lumayo dito lang kayo. No. Dito yung pagkain ng isa. Hindi daw siya titirya yung sabi niya. Marami naman yan. Let it go, let it go. Let it go, let it go. Let it go. Let it go. One viewers, hello po. Kaya natin ito ilalagay. Hello po Kuya Mark. Opo, dito kami Kuya Mark sa Lunita. Hello po sa mga viewers natin. Galap siya. Papresko. Napakainit kasi doon sa ano. Pumunta muna kami dito sa ano para may hangin-hangin. Hello po Kuya. Lovely Darna Vlog. Hello po. Ate Lovely. Jamaica Sabalo. Hello Hello po. po Ate Jamaica Sabalo. Palagi ako dyan. Sa Lovely. Dito po kami muna. Presko, medyo presko dito. Okay dyan. Okay yan, enjoy kayo diyan. Sabi ni Kuya ano. Salamat po. Ni Kuya Mark. Hello. Thank you. At nag-vlog na rin ako. Bukas ko na ano, upload. Naglatag kami. Nagdala na rin kami ng mainom. At may kape. Ito kape na dali amin. Hello viewers, hello. Bigyan mo. Bigyan mo. Wala kayo foods. Sarap dyan. Dala lang kami ng ano. Tawag na to. Yung Jollibee spaghetti tsaka burger steak Kuya Mark. Hindi na kami nakapagluto. Wala, puro pintahan na. Saan ba yun? Kuya Mark, asan ba yung sunog kanina? Ang daming ano kanina dumaan. Sayang hindi mo sinabi parang Jason, punta sana ako dyan, Luneta. Bigla lang po yung pagpunta namin dito. Sobrang ano lang. Kanina lang namin naisip. Biglaan. Kaya pasats ko. Yan.
muna. Kain muna. Kain po tayo. Kanina kinain na namin yung sa kanila yung Jollibee spaghetti. Sa amin din to. Ano doon? Patka? Kain po. Parang ang labo ng camera mo. Pininaan ko eh. Business. Yung building dyan sa likod ni Rizal, dyan house ko. Ah! Doon pala ako yung Mark. Pakita mo nga. Eh baka magalaw. Yan. Ayun o. Ayan po ba Kuya Mark? Ayan, ito. Ayan o. Ayun po ba? Sa Cavite na kayo uuwi niyan, Te Ami. Hindi pa. Bukas po kami pupunta ng Cavite po. Bukas po, babiyahe kami bukas ng hapon. Siguro po, gabi. Gantong oras siguro po kasi masyado mainit. Yan mismo. Ah, dyan pala si Kuya Mark. Lapit lang po pala, Kuya Mark. Yan mismo. Signal nyo. Mahina ba? Tingnan natin. Naglalag po ba? Okay lang. Gusto daan kayo dito. Nakakaya Kuya Mark. Yan lang pala nila. Kitang-kita dito. Dito lang kami Kuya Mark. Silipin mo na lang. Silip ka na lang po. Oh. Dito kami kumakuha. Bayan si Ami. Hello sa 8. Ang liit ng tao pag andito ako sa taas. Para kami mga langgam dito Kuya Mark. Pang ilang floor po kayo, Kuya Mark? Sa taas nga daw eh. Tapon ko muna to. Tapon ko lang. Ako na yan sa ito. Hindi ako sa mga batang pipit na lang. Dati po nung wala pa kaming anak ni Ami, pag wala akong pasok kada linggo, dito yung diretsyo namin. Huwag di ako pumapasok kaso kadalasan noon, pati linggo pinapasokan ko talaga noon nung binata pa ako. Kasi pag di ako pumapasok dito yung punta namin, yung building na yan 2012 hanggang 2016 di pa tapos yan, di ba? Yung tower na yan. Noon. Kaya di pa tumatagal no. Kasi na-stop yan eh. Na-stop yan eh. Pinag-debating dito tuloy kasi. Tagal niya na nagawa.
matutubang sa ano sa Basta alas 4. Team Hamog, saan kayo pasok? Sabi ni Jamaica. Sabi, pag pupunta kayo now, let me know para sabihan ko yung thank you. Yan na lang kami dito eh. Ilang taon na? ano na? 2 years Nung na pala si Pepe eh. kinuha ko yung back pay ko. Ay, 1 year Trabaho. old pa lang si Pepe. 1 year old Oo. pa lang. 2016 ang last natin. Oh, napunta 16. dito. 16 kami pumunta rin. Uy, 17 naman. 17. Ay, oh. 2017 last napunta namin dito kasi nung binayaran ako dun sa company na tigatrabuhan ko, bumalik ako ng Maynila. Kasama ko yung kapatid ko na si Bunjing. Parang nagluloko na naman ang comment section mo eh. Wala pa nito. Harap ka sa may panlatag kami. 100 pala yung panlaki. Lapit lang pala ng bahay ni Kuya Mark. Ayan lang. Saan dyan yan, Ma? Ha? Ano ba? Iba dito sa Lunita. Anong sakay niyan? Malayo pa yan eh. Oh. Sarado na yung store dyan, Manila Campus. Friend ko din yun may-ari. Pwede kayo kumain kaso close na sila 7 p.m. Okay lang Kuya Mark. Salamat po Kuya Mark. Dami no-offer ni Kuya Mark. Next time na lang Kuya Mark. Thank Kasi you po. matagal pa kami pabalik-balik dito sa Maynila. Ano, biglaan din kasi yung pagpasyal natin dito eh. Na ano lang kami doon, napagod sa bahay, sobrang init. Hanggang 10 lang po na dito, no? Ganun talaga dito. Oo. Baka malubot yung cellphone ko. Hanggang malubot lang. Hindi ko dala yung power bank. Okay. Like, inom ako ng malamig. Kaya ako mag... Hello sa 4 viewers natin. Silent viewers, hello po. Ni Pula, unang punta ni Pula rin dito noong punta si Ami. Noong malapit ka ng mga anak, di ba? Layo pa, mga siguro mga 7 months pa lang ako. Doon naman tayo na naglatag. Next time, sama mo anak mo yan. Opo nga Kuya Mark, nung Opo. uwi po talaga po. Matatagalan kami. Kung nalaman kong 1 week pa, sana sinama ko kasi yung libre pa naman yun, kasi sold pa naman siya. Sa Manila Ocean Park Modalin. Opo nga, Kuya Mark, ang pinaka-ano niya, nagugulat nga ako doon sa bata na yun kasi gusto niyang makakita, gusto ko sana siyang, pwede ba hindi pa siya sa sa National Museum. Kasi yung, sinasabi ko, gusto niya ng mga ganyan, art, mga painting. Roy. Isalo. Diba, nagluloko na natin na pasensya na po. Sana
dapat na nag-thumbs up. Thumbs up Kel, lang. hi. Ay, si Kuya Romel. Hello, Kuya Romel. Grabe ang init dito. Nagkakaano-ano ko dito. Ganda, oh. Hello sa 5. Thank you, Kuya Romel. Kumusta ang buhay-buhay natin lahat? Hello sa 5. Ay, Kuya Billy. Maraming ahem-ahem dyan. Te amin sa'yo wala si Romel. Hindi ko kayo mapakilala sa kanila. Hindi natin sila kilala. Yung Jamaica pa. Si ano to eh. Si Kuya Roy din to eh. Sino? Si Kuya Roy din Kaya yun nga. eh. Nagawa ka ng... Kasi sa balo eh. Kaya nga eh. Diyan mo sa balo. Gumawa ka ng isang account, Kuya Roy. 10 viewers hello po. Kuya Roy sa balo. Bok. Sabi ni Kuya Bok. Billy, hello. Sabi ni Hello sa ten. Jamaica sa balo. Good evening, Ate Ami, Kuya Jason. Good evening, Kuya Ray. Nandito Hello. kami sa sa Luneta. Ayan. Robertson, Roy Book hello. Rindy high. Rain high. Daming gamu-gamu. Sino tawaran mo yun? Sino to? Sino? Ganun kasi magpalipad. Hmm? Hello sa lahat. Oh. Hello sa lahat. Enjoy and relax lang kayo dyan. Permission to live na. Ingat. Sige, Kuya Mark. Kuya Thank you Roy, so Kabayan, much. Kuya Ruel, Kuya Rico, Kuya Billy, Kabayan, ganun siya rin sa kanil, Kuya Rindy. Sige, Enjoy Kuya and Mark. Relax lang kayo dyan. Permission to live na. Ingat. Sige Ingat po, din maraming po, salamat po, Kuya Kuya Mark. Mark. Ingat din po. Ayan, shoutout kay Kuya Mark at sa pamilya niya. Maraming salamat sa pag-tune in. At lapit lang pala ng bahay ni Kuya Mark dito, tanaw lang namin. Oh. Yung building na yan, no? Makita mo lang kami, Kuya Mark, kumakaway dito. Sigaw ako dito, Kuya Mark. Para tayong Yan mga lang pala ako langgam. sa building na yun na napakataas. Bro Doraemon, yo lots. Si Lupin na lang kulang, kumpleto natin, babaero. Nakanguna si Kuya Roy. Ganyan-ganyan nga. Ay, wag na, baka mapati pa yung signal. Dito na si Kuya Amy, natangkan. Matangkad din, pareha sila ni Bro Bern. Ay, matangkad pala si Kuya Jaime. Oh? Nakita mo na po Bro ako na Rain, ho? hello. Ha? Oo. Nasa piyasa na? Kuya Jaime? Pero matutuwa talaga si Bebe dito eh. Kaya nga. Hindi rin kasi natin alam na magiging ganito yung Pero kung 1 week pa talaga nalaman natin na. Kasi bigla lang talaga. Rowan, hello. Marami pa naman yung mga pagkakataon na wala pa nga si Lupi. Wala
Wala pa nga si Lupin. Wala si Lupin. Sabi ni Kuya Bing. Oh, Daming ahim-ahim dyan, Kuya Jason. Ah. dami po. Dami Dami talaga. talaga, Kuya Rain. Daming ihim-ihim. Dami dito. Ito yung sentro ng mga ihim-ihim. Dami. Lalo kanina maliwanag. Mas madaming tao dun sa kabila. Kaso dito namin pinili yung ano eh. Pinili yung medyo konti yung tao. Dun sa side na yun, dun yung Yung may pinakamalaki. kasabalo hay sabi ni Kuya Mel hay. May dalang kape. O, kape yan yung laman mo. Kape. Kape is life. Ang daming gamo-gamo. Parang biglang umilig. Mainit naman talaga. Medyo lumakas yung signal natin. Busog sana mga mata ng team babaero dyan. Grabe talaga si Kuya Rain. Mag-uunos dili ka, Kuya Rain. May ano ka na, may ahim-ahim ka na, Kuya Rain. Naka-tune in pa naman ngayon. Dito pa naman si boss niya. Ayan si boss. Comment ka nga, boss. Nandito pa naman si boss niya. Tawa tuloy si Kuya Romel. No? Kung alam ko lang na pupunta kayo dyan sa Luneta, punta sana ako dyan. Masaya sana. Biglaan lang kasi Kuya Roy. Bigla lang yung isip ni Jason pumunta dito. Kasi bukas kasi uwi kami ng Cavite. Parang nabanggit ko nung Ano ba? kahapon eh. Yun, kagabi. Hindi, parang kanina ko lang na-realize na pupunta tayo dito eh. Kaninang tanghali. Nabanggit ko kagabi yun eh. Na baka pumunta tayo dito sa ano, Lunita. Kagabi ba? Parang kanina ko lang naalala. Punta kasi kami Kuya Roy sa ano Cavite bukas. Bukas, Tatambay kami dun sa Cavite. So, pinapapunta rin kami nung ate niya. sobrang init din kasi dito. Taas oh. Ayun na. Parang dito rin tayo naglatag nun. Bro Ray, punta na joyride. Sabi ni Kuya Ho. Hanggang 10 pa naman dito Kuya Roy. Hanggang 10 lang. Mayok, nasa na si Kuya Jaime? Asan na po si Kuya Jaime? Sabi ng viewers, hello po. Hanggang ano lang dito 10. Ay, andito pala. Bigla si Kuya Rain eh. Andito pala. Minsan silent yan, Kuya Rain. Bibigla, papasok yan. Nasa Laguna pala si Kuya Roy. Nasa Laguna. Next time, pag nandito ka, Kuya Roy. Trabaho niya yan eh. Kuya Roy. Sa Laguna talaga. Oo, sa Laguna. Yan nata yung boss niya eh. Hey, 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 hey. Para ma-relax din, para makalimutan din namin yung mga kinikim-kim. Kinikim-kim. Para makarelax-relax. Hindi pa, makano, sobrang init talaga. Refresh ba? Refresh. Kailangan din natin na ano eh. Para mabalikan din namin yung mga panahon na di pa uso yung problema. Malapit lang yan, Bro Roy. Basta may paa at may sasakyan. Malayo, Kuya Ho. Ganito, anong araw mo yun? Sabado? Sabado, traffic na. Parang traffic na din ata. Bigla lang kasi yung pagpunta namin dito, hindi kami nakapag-ano.
Aabot yan dito si Kuya Roy, sarado na, alas 7 na eh. Dapat sa mga Jason. May inggit lang ako dyan, wala akong ahim-ahim. Hanap ka na lang dito ng ahim-ahim. Wag na, stick to one yan dapat. Bakit kailan maghanap? Pag wala pala, dapat maghanap. Hindi pa tayo nakapag-run dito. Kailangan pa rin. Oh my God. May init, nainitan ako dito. Ang hangin. Sana pumunta si Kuya Jaime dito sa Leyte para ma-meet ko rin. Ay, sabi ni Kuya Rain. Luwas ka na lang, Kuya Rain. Sana sumama ka kala Kuya Roy. Ikaw na yung mag-adjust. Ikaw na lumuwas. Paktay tayo kay Miss J, paring Jason. Ano? Paktay tayo kay Miss J. Sabi ko sa iyo eh. Maging stick to one. Loyalty is the best talaga. Mga silent viewers pa naman yun. Ikaw na lang Kuya Ring lumuwas. Ay hindi, late pala sa magkita na lang kayo dun Kuya Ring. Lumuwas ka na lang papuntang Kamsur, malapit lang. 'Di ba magbabarko? Babang Sorsogon. Matnog. O babiyahe ka naman. 6 viewers, hello. Huwag nga. Hello Brad, kumusta na ang gamutan Brad? Ingat kayo. Hello Kuya Jun Santos. Hello, magandang gabi. Okay na okay Kuya Jun. Babalik lang kami sa 22 magano hearing test. Sa 22 pa po. So natin may surprise na lang. Surprise, Kuya Rain. Huwag ka magsa-surprise. Dapat siya Sa 22 po, balik po pa kami sa digits para mag-hearing test. Huwag ka mag-surprise, Kuya Salamat, Rain. Brad Jun Santos. Thank you po. Ang hirap kasi pag may mag-surprise na uuwi, hindi nakakapaghanda ng makakain, ganyan, katulad Sana dun all may ahem. kay Kuya Bern, na syempre nandiyan kami sa Manila, hindi kami nakapaghanda ng maganda nakakapaghanda ng pagkain eh. Sana all may ahem, sabi ni Kuya Tom. Kain lang. Sana all. Sana gumaling ka na, laban lang po. Opo, Kuya Jun. Thank you so much, Kuya Salamat, Brad. Jun. Kuya Jun, thank you po. Sana po talaga para makano na tayo. Makapaghanap buhay na. Trabaho. Makapaghanap buhay. Para si Jason hindi rin pa na-absent sa pabahay. Nakakahiya na din eh. Bro Rain, punta ka na lang sa lugar nila Bro Jaime sa Abuyo Leyte. Magkalapit lang kami ni Bro Jaime at Bro Billy. Oh. Kuya Rain, no? Lang pala. Punta ka na sa Leyte. Mas iba yung tugtog pag pag malapit ng Pasko, di ba? Pag September. Then viewers, hello. Hello. Dito kami ngayon sa New Zealand ng Bato. Then ang gusto namin sa
namin ma-surprise kayong lahat sa Kamsur. Wag ka magsa-surprise kuya rin kasi ang hirap mag-surprise. Welcome po kayong lahat. Pag wala kaming maihanda sa inyo. Ay yung madali lang yan. Basta pumunta kayo, madali lang yan. Daming pagkain doon. Eh pwedeng wala. Sana all Kamsur na siya. Ah, hey! Sana all din. Kuya Roy, Kamsur ka na din. Maganda sa Lunita. Tanggal ang stress mo dyan. Opo. Tama Brad. Tama kuya Jun, saan sa medyo mainit lang. Sabi, sana all. Sana all taga Kamsur na siya. Parehas kayong dalawa. Sige Kuya Roy, pares lang kayo, magkapit bahay kayo, di ba? Mag-aabutan lang kayo ng luto. Dalawang dangkal lang ang pagitan ng bahay. Oh. Ayan. Uuwi siya bro Roy dyan sa inyo, sabi niya sa live. Andun siya sa QC sa Commonwealth. Sabi ni Kuya. Nasa Commonwealth ko pala si Kuya Jaime. Dalawa tayo Kuya Roy. Surprise natin sila. Dalawa kayo tapos isama mo si Kuya Roy kasi siya yung may alam na rito. Ay doon sa Kamsur. Hello sa living viewers. Kuya Billy. Ayun, dalawa tayo Kuya Roy, surprise natin sila. Uy, surprise yarn. Kuya Rain. Dito na bro Roy, si Kabayan Jaime. Nandyan na daw po. Ay, wala pa naman pala sinasabi ko nandito na. Yose. Sa QC na ba? Punta rin ako dyan, makinga nga lang. Saka maki-coffee, charot. Eh, bakit charot-charot ka dyan, Kuya Ho? Saan yan, pre? Ay, Kuya Jesus. Luneta kami, Kuya Jesus. Nasa Lunita po kami. Kuya Jesus. Sama ka na, Kuya Ho. Anong oras naman? Anong oras? Layo pa. Mga 9:30. 7 na. Kahit alas 10. Pag malobat na yung ating cellphone. Unang Mahaba pa malobat ang yan. oras. Ang saya siguro pag tayong lahat sabay pumunta ng Kamsur. O Kuya Rain, di ba sabi nyo, mag-ano kayo ng bus? Tapos may service kayo. Oo. Request lang kayo kung ano gusto nyo lutuin. Pero Kuya Rain, pag pumunta kayo, wag kang mag-surprise. Bulungan mo si paring Jason kasi ang Dalaw hirap kayo kasi. sa bahay namin. Ang hirap Ako mag-surprise. balang magluto sa inyo lahat ng gusto nyo. Kahit bulungan mo lang si Jason para mapaghandaan din namin yung luto kasi gusto namin prepare yung luto. Hindi kayo magsising malaw mismo din sa bahay. Katay pa tayo ng native na manok. Nung nakaraan kasi si Kuya Bon, inaalok ko doon na pagkatapos mag-swimming. Doon sana sa bahay papaluto pa sana ako kay Papa tapos papakatay ako ng mga manok doon. Kaya Kaso nga, nagmamadali na si Kuya Bern noon. kaya lang may kanya-kanya kasi kaming trabaho, bro, Ray. Kung hindi talaga, Isip nyo ng yung mga December. hindi, ang set nyo dyan, Kuya Roy, mga halimbawa undas, ganyan, mga Holy Week, yung mga may holiday na medyo ilang araw. Nasa Commonwealth. Koobok, nandito na siya sa Commonwealth sa QC. Ate Ami, baka di na ako makabalik pag sumama ko. Bumalik ka. Hindi na makakabalik ng Manila. Bumalik ka, tatagan mo yung loob mo na bumalik. Pag sumama ng Kamsur, baka din na lang makabalik. Kaya ka Magpapaiwan na. Huwag ka magpaiwan sa Kamsur. Isama mo siya, Kuya Hook. Kung sino man yan, isama mo. Huwag kang papayag, magpaiwan. Isama mo siya. Tawa si Kuya Billy eh. Yung ang problema Kuya Roy, mga taga ibang bansa kasi
Kaya kailangan talaga pag uuwi pala sila, nakaseta din yung ano nyo, yung leave. Tapikin nyo lang si Kuya Roy kasi nakapunta na. Hindi na kayo mahirapan papunta ng Kamsur. Kasi may isa na sa Team Hamog na, ay dalawa pala sa Team Hamog na nakapunta na ng Kamsur. Baka gawin lang, pag umuwi dito si Kuya Roy, baka gawin 5 hours lang yung Kamsur. May pakpak yung sasakyan ni Kuya Bern. Wala sana akong trabaho ngayon, magkasama sana kami ni Bro Jaime. Ay, natapat na may ano? Kala ko, andyan lang. Naka-silent siya. Hindi ko hindi ako silong. At ilo sa mga silent viewers natin. Buti hindi na brown out dito. Andyan lang naka-silent. Sino ba yung ano neto ni Kuya ko? Ayaw niya ako na lang yung ano yan. Walang ginagawa yan. Una. Hello to 7. Hello sa inyo. Hello sa 6. Saan kaya si Lupin ngayon? Naka-destino. Wala talaga si Kevin G. Pambihirang buhay pala, Kuya Roy. May pakpak pala ang sasakyan pag ikaw ang nag-drive. Di pa natin nakita lahi natin. Walang ano. Hindi ko kaya sa tinatakot. Pero ano naman si Kuya Roy? Magaling mag-drive si Kuya Roy. Ang problema lang kay Kuya Roy, kumain kami doon sa Turbina. Huminto siya ng Kamsur na doon na sa bahay niya, parin Jason. Grabe ang ano. Walang water break, walang CR. Grabe yan si Kuya, Kuya Roy. Hindi nagpahinga si Kuya Roy. 8 hours. Mas malapit na babalik nila. 6 hours sabi ni Kuya Bern. 7 hours tayo. 7 hours. Kung nagpahinga si Kuya Roy, ang tatag ni Kuya Roy. Ayan na, ano, mabapila. Yan ang Natural lang yung takbo kay Bro Rain. Paspasan mo yan, Kuya Roy, kay Bro Ray, ay kay Kuya Rain. Nakikibrow na tuloy ako. Tinabi mo na. Maglalaro ka, makakapalit sila. Ay,
Kape, kape, kape. Pero ang galing ni Kuya Roy mag-drive. Kaso nag-alala lang ako kasi ano, talaga yung wala siyang pahinga. Yung tahimik pati ni Kuya Roy, na kaya niyang wala siyang kausap. Inspirasyon. Mas mabilis yung pagbalik namin. Nasa Manila na kami paggising ni Bro Bird. Skyway na kami. Yun nga sabi ni Kuya Bird, nasa 6 hours daw yung biyahe niyo, Kuya Roy. Kung gaano kabilis daw tayo pumunta ng Kamsur, mas mabilis daw yung pag-ano nyo, pag-uwi. Sabi ni Kuya Bird sa akin, pinalipad na naman yung van ni Roy. Pero ang ganda nung ano sasakyan ni Kuya Bird eh. Nakaka-relax. Pinatay ko nga yung aircon doon sa gilid eh. Lulamig ako eh. Inspirasyon. Ako'y liligaya. Bakit sa'yo ako'y tapang, dahil sa'yo ako'y lalaban. Ang ganda nyo, no? No? Ganyan, no? Alis. Ay, may langit. Ganda nun, no? Kuya Roy, oh. Ay, Kuya, ano? Kuya Hoko, ganda, oh. Sitso. Ang pretty. Okay na. Wag na, wag na, wag. Maganda ko yun, no? Ah, Wag na nga. maganda ko. Ano dadaan, no? Ayun, no? Kasi may jowa na siya. Ay, dadaan na hindi. Pero ang pretty siya. And now, Ayun, no? Yung naka-red. Ayun, no? Dito, dito. Ayun, no? Ayun, no? Ang ganda niya, oh. Wala, no? Maganda pa nga yung nasa likod Ate Ami. Sino dyan? Kasi hindi tayo pwedeng mag-ano eh. Baka jowa nila yung mga kasama nila eh. Mas madaming tao din sa kabila kaso mas pinili ko kasi dito eh. Malayo sa mga tao. Ang dami talaga. Kung sakaling pag gusto nyo bumalik dyan ulit kay Ami sa Luneta, message mo ako. Sige, sige, walang problema Kuya Roy. Message daw natin si Kuya Roy pag babalik tayo dito. oo. Bala nga sana Kuya Roy ni Jason pumunta kami ng Laguna. Diyan sa San Pedro. Doon sa tito ko na nagagawa ng sakyan. Maganda rin yung naka-skirt. Mga Ano? brown. Retrograde. Hmm? Retrograde. Oo. Gusto mo ba kilala kita Kuya Hok? Kuya Hok. Mahina ka Kuya Hok na kumilatin. Bakla yun Kuya Hok. Kuya Hok, bakla yun. Late ito Kamsur, Kuya Ray, takbuhin natin ng 8 hours. Ay, medyo matagal-tagal pa yung 8 hours na yan, Kuya Ray. Dapat 6 hours. Bading. 6 hours lang, Kuya Ray. Ay, late ito Kamsur pala, late. Ah, sorry naman. Sorry, wrong send. Fake news.
Kuya, fake news. May dapat pa kasing tatawirin. Ay, may dapat pang tatawirin. Kuya Roy, na-fake news si Kuya Hook. One, two, three, one, two, three. Later daw. Later to kami sure. At all? Pagbalik kuya rin ni Kuya Hyde, masama ka. Ay kaya sa ano ka na lang, pumunta pala. Pag hindi ka makasama kay Kuya Jaime sa December. Di ba? Si Kuya, kung ano-ano kasi nakikita. Fake news ko lang na fake news. Pero na fake news na tuloy. Na fake news kaya Roy. Kung ano-ano kasi nakikita ni Kuya ko kayo. May papakita ko sa iyo. Ayun o. Igala ko kayo dito. Kaya rin hilaw. Napik niya si Kuya Hook. Mayroon pa sa likod. Mayroon pa sa likod oh. Ito Kuya rin eh. Kay Kuya rin eh. Paano ba ito nalagay ko kanina? Paano ba ito nalagay ko kanina? Sorry po, pasensya na po. Malikot ang aking kamay. Nakita ko yun. Sabi ni Kuya Rene. Bro, sungit, hello. Sabi ni Kuya Billy. Lalo na bukas linggo, maraming tao dyan. Parang Jason. Oo nga, Kuya Rene. Ay, Kuya Roy. Madami. Kuya Rene, hello daw po. Sabi ni Kuya Ray. Hey, wala pa rin forever. Wala bang forever? Yo pa rin Jason TV Ami. Hello, Kuya Rene. Randy. Noon Kuya rin talaga nung dito pa ako, dito pa sa Manila. Pag ako pumapasok, dito talaga yung ano, dito yung pahingahan ko, dito kami lagi ni Ami. Mabuti nga ngayon may nadadala na tayong ganyan yung pagkain. Dati pupunta lang talaga tayo dito. Hello Ate Gian. Kaya Ate Gian, kumusta ang buhay-buhay Ate Gian? Nasa Luneta kami Ate Gian. Well viewers, hello. Salamat sa mga nakatune in ngayong gabi. At sa mga silent viewers sa atin. Ang damang picture pa ganyan yun. Hello Ma'am Gian, sabi ni Kuya Roy. Ate Gian, hello, sabi ni Kuya Rain. Bro Hawk, sabi ni Kuya Rene. Ma'am Gian, hello, sabi ni Kuya Billy Koy. Kalapati oh. Kalapati ba yun? Suwang. Aswang ba? Ang natin Hello sa 12. Yan sa 14, hello. Comment po kayo, kwentuhan tayo. Hello, Parang galing din ako dyan last month ha. Oh, Kuya Bern, hello. Parang galing ka talaga dito. Last month? Last month ba Kuya Bern? Ngayong month lang ata Kuya Bern. Parang nung ano pa lang Kuya Bern. Bro, kita ko comment mo. Halak ka. Kuya Bern, hello daw po, sabi ni Kuya Rene.
Ayan ko rin dati parang Jason nagbibiyahe pa ako ng jeep dyan. Ah. Sabi ni Kuya Roy, ay, Nagbigay ka pala ng gift dito, kaya pala alam na alam mo yung mga kalsada dito ko dyan. grabe kaya pala. Excuse me, kaya pala grabe ang ano. Mga bros, hello. Sabi ni Kuya Bert. Brother Carlo. Hello daw. Hello Kuya Jason, Ate Ami. Good evening po. Good evening Ate Gian. Dito lang muna kami nagla-live. Hello po, Carl Dit. Let him viewers, hello. Napipiesta Kuya Bern. Tawa si Kuya Nene. Hindi kasi kita lahat eh. Ganito ba yung cellphone kanina o pa ganyan yan ng kaunti? Hello Ma'am G. J.A. Mega love shoutout. Sabi ni Kuya Ho. Iba yung pagka-heart mo Kuya Ho. Bakit pag si Ate Gian, ganyan yung heart mo, pero pag sa kami hindi. Yung may heart na ganyan-ganyan. Ma'am Jamaica, mega love shoutout po. Si Kuya Roy din yan, Ate Gian. Kuya Bern, mega love shoutout. Sabi ni Kuya Rain. Bohok M.M. Sabi ni Kuya Billy. Dapat pala gabi ako pumunta dyan. Ay, anong... Umaga ba kayo pumunta, Kuya Bern? Umaga ka pumunta? Dito paggabi. Maganda ganito po dito yan. paggabi. May dancing fountain paggabi po. May mga ehem-ehem pa. Madaming ehem-ehem dito. Bro, Bern, sabi ni Kuya Hawk. Kuya Rain, be hello, sabi natin Gian. Maganda dito, Kuya Bern, paggabi. Hapon pa kayo pumunta? Umaga. Dito, ayun o. Ba't kayo? Eh, syempre may driver siya. Ah, Di ba may driver yan si Kuya Bern? Umaga, lakad-lakad ako, sabi ni Kuya Bern. Ah. Ate Gian, sa Luneta po, Ate Gian. Maganda Kuya Bern paggabi, ayan o. Hanggang alas 10 naman dito paggabi. ay, pagkita mo na kanya. Ayan o. Yan mga ahim-ahim pa Kuya Bern. Ayan o. Ayan. Baka ba? Hello po. Kita ba? Wait Baka lang. ba? Eh, umuusok pala yung cellphone kasi. Ganyan na lang, kaya ba? Hindi ba malalaglag? Baka. Ayun o. Hello Romel, mega love shout out po. Kuya Roy, mega love shout out po. Hi Kuya Arnold. Hello po, Kuya Arnold. po. Kumusta ang buhay-buhay Kuya Arnold? Ito po. Oo nga, next time daw. Parang Jason, kumusta? Sabi ni Kuya Arnold. Okay naman po Kuya Arnold. Dito kami sa Maynila. Nagpa-check up kami kay Yami. Kuya naman po Bern, kami. Kuya Kayo Bern, po, hello kamusta rin po. po? Kuya Bern, hello po. Sabi ni Ate Gian. Kuya Ruel, sabi ni Ate Gian, hello. Parang Jason, shout out sa mga pamilya Panganiban at Lacson. Yun, Sabi shoutout po sa family Panganiban at Lacson. Sabi ni Kuya Arnold. Sabi ni Kuya Arnold. Ma'am Gian, hello po. Saan lugar po Kuya Arnold? Sabi ni Kuya Bern, wala dito si Bro Romel, baka nandyan din sa Luneta, parang Jason. Luneta ng Malaysia ata si Kuya Romel eh. Mabuhay. Maligayang pagdating. Kaya rin na, mega love shout out po, sabi natin Gian. Edu Rong San John, sabi ni Kuya Hawk. Bro Bern, nakita ko si Kuya Jaime sa live, parehas kayo matangkad, pero mas chubby ka Bro Bern. Grabe naman si Kuya Hawk. Tama si Kuya. Tawa tuloy si Kuya Bern. Pagbalik niya ni Kuya Bern, may 6-pack abs na yan. Tingnan mo.
Magugulat ka sa transformation ni Kuya Bern. Chiria. City of San Fernando, Pampanga. Sa mga taga Pampanga. Taga dyan din si Kuya Bern GS, tsaka si Ate Cheng, Pampanga din sila. Take bone, bro. Hawk. Take bone. Sabi ni Kuya Bern. Pagbalik mo nga dito, Kuya Bern, pakitaan mo nga yan ng mga 6 packs na abs. Ang lugar Park Cuneta ay isang pet-friendly park. Siguro nakatagan o nakalagay sa pet carrier ang inyong mga Pampanga. alaga at pinisin ang Anong mabili kanilang doon? pakitunguhan din ng mabuti ang lahat ng hayop, ngunit iwasan silang kakainin. Maging maingat sa inyong mga gamit at maging sa mga kasamang bata. Tawa tuloy si Kuya Hawk, Lakson tsaka nakamalakad at security personnel. Ito sa mga taga Pampanga. Lakson family and Panganiban family. Kami po yung Anong Jason, anong events ngayon sa Luneta? At labasan upang sa lang Dancing fountain lang po, Kuya Arnold. Wala pong ano. Nung nakaraan kasi pinapanood namin yung music dyan eh. Kuya Boy. Pakita ko sa'yo bro, hook up ko. Gusto mo? Bakit wala yung S, Kuya Bern? Bakit ab lang? Walang music, Kuya Arnold eh. Diyan kami oh. Baka may love ako, bro, Bon. Gusto ko pa naman ng abs. Ab nga lang daw, ab. 1 pack lang, 1 pack. Plastic waste. Use fabric instead of oil, tarpaulin, or any form of plastic as blanket during picnics. Please be reminded that littering, vandalism, smoking, vaping, Isa lang ate Aki eh, kaya ab lang. on the ground Pagbalik mo nga dito, Kuya Bern, pakitaan mo nga yan si Kuya Hawk. Nang ma-inlove yan si Kuya Hawk. Arnold, naka-live pala. is our Park Cuneta is pet friendly. Pets Naka-live pala si Kuya Arnold. carriers and clean up after them. Be kind to all animals within our park. But please Pasyal-pasyal kami, Kuya Arnold. Mainit sa mainit sa Santa Mesa, baka brown. Napakagala lang. children at all times. At may dala kaming Chiria. Immediately Galing dito pa to. personnel, please be informed that the park closes at 10 p.m. Ito madaming nagsiselebrate ng birthday eh. Kasi lumabas ako kanina. Ay, bumili kasi ako ng panlatag. Wala kaming higaan eh. Thank you and enjoy your visit. Arnold, oo, bro Rene, kumusta? Hello daw po, sabi ni Ate Gian. Ayan, Ate Gian, si Kuya Arnold, nagla-live din po yan. Pwede nyo pong i-visit yan si Kuya Arnold, nagla-live din po yan, Ate Gian. Ayun, Kuya Arnold, si Ate Gian, nagla-live din po siya. Every day, nagla-live yan si Ate Gian eh. Ayan no, ganda dito Kuya Bern no, next time, gabi ka pumasyal, maganda. Dami pang ahim-ahim dito. Sige po, OW sa channel niya. Opo, Ate Gian, nagla-live yan si Kuya Arnold. Ayan no, Kuya Hawk, ayan no, Kuya Hawk. Ano? Tara bro, Bern, lipat na marami view doon kita. Kaya doon kina paring Jason. Bawal sa akin ang ehim-ehim eh. Bawal na ba? Ay, parang nalungkot ako na natuwa Kuya Bern na. May nagbabawal na pala eh. Kung may bawal, sobrang nakakatawa na yan Kuya Bern. Tawa si Kuya Rino, parang may alam doon si Kuya Rino. Pag sinabi mong bawal, parang matutuwa na talaga ako, Kuya Bern. I'm so happy na, Kuya Bern. Parang sigurado na yung 3 na mapupunta ng Kamsura. Parang blessing na yan, Kuya Bern, ha? Salamat sa pag-visit sa live, sa visit ulit sa live ko. Ayun, oh, si Kuya Makbal, hello. Hello, Kuya Makbal. Present. Gandang gabi, parang Jason natin. Magandang gabi din po, Kuya Makbal. Ayan, si Kuya Arnold, nagla-live din po yan. Kung may time po kayo, pwede nyo pong i-visit ngayon yung ni Kuya Arnold.
Nasa ano din siya eh, nasa ibang bansa din siya eh. Gian, salamat sa'yo. Ayan no, na-visit mo. May ano pa Kuya Arnold, si Ate Gabs. Wala pa po si Ate Gabs eh. I-visit nyo din po. Ay, ayan na siya! Kuya Jong! Hello! Hello. Hello, Dit. Badet! Hello! Kuya Hello. Mac, good evening po. Sabi natin Gian, magandang panahon dyan. Umuulan dito sa Ayan na si Badet. Pangasinan. Sino Bro Ray? Kuya Jong daw, Kuya Jong. Hello, salamat ba din sa pag-tune in. Dancer Arnold po. Hi! Sabi ni Kuya Hawk, Robert, ano kaya? Kuya pa rin ba? Ano yan, Kuya Hawk? Hello, Born Dit. Guard Dit. Ayan, no, sabi ni Kuya Hawk, Robert, ano, kuya pa rin ba? Bakit? May hindi na ba kami alam, Kuya Hawk? Parang uminit yung panahon ah. Parang lalo tayo Bawi na lang, ah. ah. Kuya Bird, secret. Pero nandito siya. Bawal yung ihim-ihim. Det, kuya pa rin ba? Sabi ni Kuya Hawk. Kuya Hawk naman. Hintayin lang natin. Parang pinagpawisan kami agad ah. Kakahay lang ah. Nawala tuloy. Tumahimik ang comment section. Ay, tao. Nandyan lang. Tumawa pa siya. Ayan Ganda no. dito ba dito? Yan naman ba dito? Oh. Wala na. Ganda dito pag gabi dito. Ba? Parang likot na ng camera natin ah. Hindi kaya sila mahilo. So, para makita rin nila ba dito? Ayun o. Asan na tayo? Kuya Mac, taga Pangasinan po. Kapo. Taga Pangasinan yan si Kuya Mac. Ball. Pero naka-VPN siya ng Canada. Kuya Mac, ball, hello. Ay, ala. Malalaglag yung cellphone. Ayan eh. Hi, Ma'am Badet. Nag-love shout po. Sabi ni Ate Gian. Opo, Ate Gian. Ganda pala dyan, Kuya Jong. Saan po Pangasinan po? Ate G. Ate G si ano? Ay, Pangasinan din po ako. Sabi ni Ate Gian. Dami ng bago dyan sa Rizal po. Dami po. Oo nga, Kuya Macbal, nawala yung mapa ng ano. Nawala yung mapa ng Pilipinas. Tinanggal ba yun? Ay, no. Tayo mo kasi. Hindi, na ano kasi. Ayun oh. Nalalaglag. Nalalaglag oh. May pumunta saan? Ayan. Sa Intramuros, maganda din sa gabi. Lingayen daw siya, Kuya Macbo. Ay, ano, Ate Gian. Di pa kami nakakapunta dyan, Ate Gian. Yun yung next namin eh. Intramuros saka National Museum. Kuya Jong, parang gusto ko may mag-date sa akin dyan. Sabi ni Paano? May ano? Kuya Jong, parang gusto ko may mag-date sa akin dyan. Yun. Kailan kaya yun? Next time daw. Next time, baka masabi mo pa dito ha. Inalis na yata, nilipat sa China. Oo, Kuya Macbal, nawala. Di ba pag baba mo ng jeep, diyan, may mapa diyan ng Pilipinas. Nawala. Samahan kita din gusto mo. Sabi ni Kaya. Uwi Lal. ka na raw. Samahan kita dit gusto mo. Ay, thank you, Kuya Arnold. Thank you you po so Kuya much Arnold po, sa Kuya pakulay. Arnold. Pakulay ang buhay. Ayan, Kuya Arnold. Sige. Love, love. Ah. Totoo ba yan? Ay! Punta kayo sa Manila Shenford. Opo.
Kaya Sa Makbal, next bakit time- kasama ko po yung anak ko? Apo. Totoo ba yung nababasa ko, May? O... Pero may nang salamin. Wait lang! Oh, wala pa na yung mata ko! Akin na yung salamin ko! Oo, totoo, totoo. Ano ba? Wait lang! Sige daw, love. Lipad na bro, Vern. Wait mo si Det. One day, andyan na siya. Bro Arnold, salamat. Kapit bahay Tingnan tayo. mo kaya, Arnold. Tao, di mo alam kung nagbibiro si Badet eh. Ano ba yun? May tawa-tawa Kapit pa bahay kasi. tayo. Tigian. Tagaling gayon si Ate Jen. Thank you, Kuya Arnold, sa Tingnan mo pakulay. kaya, Arnold. Kuya Arnold, yan po si ano, Paminta Girl, nag-ano din po siya. Nagbablog din po siya. Ayun, bet si ano, si Kuya Arnold, nagbablog din yan. Kuya Vern, sagot! Alala ka, Kuya Vern, sagot! Ano? Kuya Vern, sagot! Ayun, oh. Love na pala. Bro, Kuya Vern, sagot. aba, love na pala. Miss Badet official shout out. Basta ikaw love. Kilig yarn. Det, walang kuya-kuyahan. Saan- San po kayo sa Lingayen po? Sabi natin Gian, si Kuya Makbal. Gilig na naman. Gilig naman kayo. Kilig na naman bro. Kilig naman bro. Born. Pangasinan North daw po, Ate Gian. Kinilig si Kuya rin yun. Pinagpawisan ako ah. Parang sarap sa kalin ni Jason. Init. Pina- Parang tumahimik yung mundo ah. Ayun, ganda oh. Parang Oh. gusto kong umuwi ng Pinas ah. Ang lapit pala tayo eh. Ayun si Ate Gian Parang taga. kayo naman ang Kaso sa Hong Kong yan, Kuya Makbal ngayon si Ate Gian. Ma'am J.A. kailan uwi mo Pangasinan? Salubungin kita, charap. Ano naman si Kuya ha? Parang kayo naman yung kinikilig, Kuya Vern. Bawal kiligin. Bawal ba? Bakit Secret lang banat ni Roborn. Ay, Kuya rin no? May pa-heart sobro heart. rin ni ang kinilig si Kuya rin oh. Kinilig si Si Kuya Rene. Rene. Alam mo naman yun si Kuya Rene. Minsan lang kiligin yan si Inom Kuya muna tayo Rene. ng tubig. Wait lang, kape. Inom muna ng tubig. Kape muna ako. Ayun. May lablab na akong nakita. Ay, pasensya na po. Nawalan tuloy tayo ng signal sa lablab na yan. Nagkaon ka na love. May natutunan na naman ako sa'yo, Kuya Bro Vern. Kinikilig ako sa inyo dalawa, Bro Vern. Ay, Nagkaon ka na, love. parang uuwi na naman kayo. Kuya Rene, Hala ka din. Nag- Gising mo. Bukas. tapos andyan na si Love mo, di ba, Bro Vern? Hey. Kuya Vern, baka di ka Oh, hey. makatulog ha. Este Love pala. Bakit kumukuya pa? Kuya Vern, baka di ka makatulog. Ay, Este Love. Wala lang kuya. Kasi tanggalin na yung... Tanggalin na yung kuya na yan. Lablab na lang. Kuya Rene. Hello, Kuya Rain. Tawa siya. Lablab. Hindi nga love. Yan. Tanggalin na yung kuya. Pangit pakinggan mo ano yung kuya eh. Parang natatanggal yung tahi ko sa bibig ko. Saan Sang katikian? katikian. Nasa Hong Kong yan ngayon, Kuya Makbal. Nasa HK. Okay, nakikilig din si Ate Emmy at si Paring Jason. No? Sobra. Masasaktan ko si Jason. Parang si Kuya rin. Parang kayo din hindi ah. Tonton po, sabi ni Ate Gian. Magkababayan pala si Ate Gian at si Kuya Makbal. Pare sila ng ano eh. Ganda ng live natin ngayon ah. May lablab na eh. Nagkaon ka na lang. Kasing Ay, yun, nagpakulay tuloy si Kuya Bern. yung live natin kasi ang tanawin ngayon dito sa Lunita. May lablab na ganap. Ah, Sa gawaan ng furniture, sabi ni Makbal. Okay, sana ang lablab eh. Pabalik pa sa kuya eh, sabi ni Kuya Rin. Salamat, Bro Bern. Upcam Bro Bern, gumagalaw. Kilig talaga ako. Ay, Kuya Rin mag-ready ka. Parang makakauwi ka talaga, Kuya Rin dito. Nag-practice teaching ako sa Pangasinan North, Kuya Mac. Sabi ni Ate Gian. Salamat Ilang kayo, Kuya Bern, Born. sabi ni Kuya Rin. Bro Rin. BTS. Kaya bawal talaga sa ano. Bawal sa MHM.
May nagbabawal na sa ihim-ihim. Kuya Hok, yung mga ihim-ihim sa inyo na lang muna. Pinagpawisan tuloy ako. Parang mas mainit pa sa kape yung ano ngayon ah. Alam. Miss Badet, where na you? Kinikilig na yan, Kuya Rin. Ayan, si Kuya Roy. Kuya Roy, tawang-tawa ka dyan, Kuya Roy. Salamat, Kuya Bern, sa palipad. Ay, Love Love. Di mo alam mo, nagbibiro talaga ito si Badet eh. Kinikilig na ako eh. Labas ako dyan, paring Jason. Sabi ni Kuya Hawk. Walang ano man love-love. Ah! Walang anuman love-love. Ganda ng tawagan. Sana all masaya yan. Badet. Sana all masaya yarn si Badet. Sabi ni Kuya Roy. Sigian yung mga pupils mo sa picture nga taga Pangasinan. Bro, umaapaw ang kilig. Bro, Bird, para sa inyo. Wala na tuloy si Kuya Roy. Ayun si Kuya Roy. Diyan, saan? Ayun, nakapasok lang oh. Yung isang account niya. Kuya Roy, tawa daw siya. May sumasayaw na ehim-ehim. Kuya Roy. Wag mo na ba si Kuya Roy? Si Kuya Hawk mo ano yun? Ay, Kuya Hawk. Ganito mo kasi. May nagsasayaw na ehim-ehim. Oh. Oh. May ehim-ehim. Naharap namin sumasayaw. Tuloy ba ang Bernadette? Sabi ni Kuya Hawk. Tuloy na tuloy, walang harang. Wala nang makakapigil. Yung carpet. Umaapaw pa bro Rene. Ayan no. Tamang-tama sa BTS. Kuya Makbal, tawa si Badet. Yung basura natin, Tinapon ko na. akala ko. Saan nakalagay? Wait lang. Yung subo-subo nga. Bakit kasi lumilipad yung ano natin? Hello sa 11. Kailan kaya ako magkakaroon ng ehem-ehem? Ayun ka na naman si Kuya Roy. Meron ka ng Miss J eh. Hindi po. Sa basing po yun. Doon ako nagturo. Sabi ni Maraming viewers, hello. Hello. Shoutout sa 11 at saksi po kayo ngayon sa Love Love. Sa lahat na nandito ngayon mga silent viewers, saksi po kayo ngayon sa Love Love na Bro, nagaganap. Bern, huwag kang mag-react. Alam mo na yan, masaya ako, kilig pa. Sabi ni Kuya Rene. Kuya Roy, ehem-ehem ba? Ay! Meron din yan, Badet. Magkapit bahay sila ni Kuya Rain. Ay, nasabi ko tuloy. Yun. Ganda oh. Ganda nga. Ganda nga. Ganda nga. Ganda nga. Flower nga. Badet, hello. Sabi ni Kuya Makbal. Sana kagaya ko ni Badet sa sobrang saya. Hi! Badet, shoutout naman. Sabi ni Kuya Rene. Sa pagkita. Pagkita ba na? Gumamela. Hello sa 12. So, viewers, hello. Kailan mo ilang percent tayo? Matagal pa.
Wala, Badit shoutout naman sa ni Kuya Rene. good vibes lang tayo, kilig talaga min. Sabi ni Kuya Rene. Parang makakapag-barik yan sa sobrang kilig si Kuya Rene. Parang Ganda ng background. Kuya parang Makbal. may makakatulog kayo ng mahimbi. Oo naman, good vibes lang sabi ni Kuya Boy, aka Love Love. Love yarn. Oo naman, good vibes. Sabi ni Kuya Bern. AKA nga. Ha? AKA AKA Love. Gaon ka na love. nagkaon ka na love. Pero pwede din tutuhanin. Tutuhanin ng lahat kung kailangan mo. At di ka hilabang tumatagal ay lalo kung matututunang magmahal. Bakit di na lang tutuhanin ng lahat kung kailangan mo? Sarap magtagay. Good vibes na may kasamang seryoso. Habang tumatagal ay lalo kong matutunang magmahal. Tawa tuloy sila. Ganito. Ay, pati. Ay, pati yan. Rock down. Ayun o. Parang Jason, totoo na mga diba bro bird. Gusto nga totohanin dapat nila eh. For sure. Seryosohan to, walang good vibes. Good vibes, sabi ni Kuya Randy. Ay, si Kalais, gayon. Ayun, si Nuna, oh. Hello, Nuna. Sali kami Luneta. Hello. Yo! Amay, Nona. That's in Lissau Park. Ayan, oh. May blessing kaya si Kalayas. Ay, Nuna, oh. May blessing ka daw ba? May blessing kaya si Kalayas? May blessing ba? Ayun, love the Philippines. Darin eh. Ay, totoo na yan para makapunta ako Bicol. Sabi ni Kuya Rin pag tinutuhanan. Ikaw bro Rin, mag-seryoso ka na kasi May ahem-ahem ka na. Kami wala pa. Uy, si Kuya Roy. Ang Ano gulo po ni ko Kuya Roy. born? Ano po Kuya Bern? Ay, Kuya Bern, oh. Mag-backred ka, ano, Nuna. Kalayas, shoutout hello sabi ni Kuya. Kalayas, mag-backred ka. Maganda dito Nona paggabi oh. Ayan, oh. Paggabi dito sa Luneta. Ayan, oh. May Dancing powder. dancing fountain. Ito yung tambayan namin noon ni Ami pag ano, no, wala pa kaming anak. Siton gad si Luna ko. Ay, nay, kuki Luna. Hindi pa rin, hindi. Isus. Hindi pa pala nahanap si Sabi Luna. lang si Luna. Babalik din yon. Baka naingayan lang kasi. Babalik din yon. Ganyan talaga yung pusa umaalis. Babalik at babalik yan. Sorry lang si Luna. Baka daw.
Badet, pasyal din kaya tayo dyan sa Luneta kasama ang tropa. Sabi ni Kuya Roy. Pag-ipunan ko papunta ako sa kasal ni Nene. Pupunta siya sa kasal ni Nene. Ninong si Kuya Rene. Kuya Roy, seryosohin na natin para sa susunod na punta ni Kuya Bern. Tatlo na tayo. Yes. Alakas! Kuya Rene, Kuya Roy, Kuya Rain, hello. Isus! Isus. Hindi pala. Anong color si Luna ninyo? Kadakol ka Luna sa di o. Sari ako pala sa Silona. Kadakol ka upos sa di. Nagbabarag-barag. Luna, hindi nyo pa nakita. Luna, hello. Sabi ni Kuya Ray. Hello sa tatlong viewers, mag-love shoutout. Hello, everyone. Dream makapunta dyan. Sabi ni Alamid. Alamid Striker, hello. Kuya Pula, hello daw. At may Sabi ni malapit lang pala dito na nakatira na na Viewers. supporters natin, viewers. Si Kuya Mark Guillermo. Mark Guillermo. Ito yung bahay niya. Pakita ko sa inyo yung bahay ni Kuya Mark Guillermo. Ayan o. Yan yung bahay ni Kuya Guillermo. Yung building na yan o. Salamat sa pag-invite Kuya Mark. Siguro sa susunod na lang kami pupunta dyan. Pinapapunta niya kami. Sabihin lang daw, magsabi lang kami kung pupunta para sabihin sa guard. Diyan pala yung bahay niya. Yan. Yan. Yan yung bahay niya. Ah. May comment pa. Wait lang. Ano no? Alan. Idol Jason, san na po si Vince TV? Nasa Kamsur po. Si Kuya ano ngayon? Hindi ko maano yung pangalan niya eh. Rian Yu. Rian Yu. Hindi, baliktad yung pangalan niya. Kuya Roy, pwede. Parang nasa Kamsur na po si Vince. Shout out Nuna and Pula, sabi ni Kuya Roy. Jesus, Kuya Mark. Nuna, baka makalabas dun sa labasan. Babalik din siguro yun. Siguro naingayan lang yun. Kaya lumayas. Gusto talaga ni Badin kasama ang tropa. Sabi ni Kuya Roy. Gusto talaga ni Badit kasama ang Kuya tropa. Roy. Kuya Roy, hello. Kuya Roy, tawa si si Badit. Kanina pa ako sige iyak, Kuya rin eh. Babalik din yan, Nuna. Baka ano lang. Naingayan lang kasi piyesta kasi. Wala bang dalang cellphone yun? Si Luna. Luna. Wala bang dalang cellphone? Si Vince, wala na. Goodbye, Philippine na. Sabi ni Kuya Rene. Parang nasa Kamsur na po ata si Vince. Wala, may pinapatabos dito na picture. Pinapatabos sa akin, akala ako. Aray mo, bakak. Sabi ni Kuya Roy. Gayon siya ito. Ay, Isus. Wala, may pinapatabos sa akin na picture, akala ako. Ganda. Pinapatabos. Kuya Pula, shout out. Sabi ni Kuya Rene. Hello sa 12. Hindi natin matanong si Nuna kasi umiiyak pala, nawawala yung pusa niya. Kuya Rene, salamat po. Sabi ni Pula. Wala na yung dalawa. Love, comment po kayo, love. Nagkaon ka na, love. Nagkaon ka na, love. Hello sa 15. Tuwa sana si Bebe o roller skate, oh. Sarang malunog sa likod. Yung sir, sana nagura sana ang init dito. Bola, wag mo ipaalam ha.
Wala na lablab nyo, may pinag-uusapan na. Ay! Leslie, sabi ni Kalayas. May binubuking na si Wala Kalayas. na lablab nyo. May pinag-uusapan na. Alak ka! Yes, kuya. Bino ko muna. Kaya pala nawala eh. Kaya nawala eh. Kaya pala nawala si Lablab eh. Ito, nakatawaran ng ano to? Makulay na bago? Ha? Makulay na bago? Nakatawaran? Si Arnold, nagdalag mo na. Oo. Ang salamat kay Kuya Arnold. Walang Kuya Arnold. Naka-live pa. Naka-live pa Kuya Si Arnold. Arnold. Salamat kay Kuya Arnold sa pakulay kanina. At kay Lablab, ay kay Kuya Born. Lablab na pati. Nakikilablab ka na. At kay Kuya Born. Okay lang yan. Nag-business talk na pala ang dalawa. Business lang po. Sabi ni Kuya Randy. Ikaw, Kuya Rainby, kailan ka din magbi-business talk? Boss, comment ka nga rin, boss. Boss ni Jason, mag-comment ka nga din. Manawagan ka nga kay boss mo. Boss, comment ka nga dyan, boss. Baka busy. Saan ka nag-iit? Malayo? Malayo? Nawit mo ka siya. Gano'n ba yan? May naalala ko dito kay Pula. Jesus, ato big May naalala ko dito kay Pula sa CR dito sa Lunita. Nung sinama ko siya dito. Di ba Pula? Andiyan na si Lablab ay si Kuya Born. Bro Rain. Ring bearer ka. May naalala ko sa CR dito kay Pula eh. Nung sinama natin siya dito. Alam niya yun, alam ni Pula yun. Hindi ka nasabihin. Di ba Pula? Napago na yung dancing fountain. Natihin mo na pa ako. Hindi sa CR. Basta diretso. Yung barya. Wala nang bayad. Baka makahapak ako ng kamatis din. Ay, wala ko yung bag ma. Ikaw muna mag-entertain sa kanila. Pag sinabing entertain, magkaganyan yun. Paano entertain? Sasayaw pa? Sasayaw. Yung invited na ako, sige Kuya Bern. Yun, invited na daw si Kuya Randy. Bro Bern, huwag ka magpahinga. Hina laban tuloy. Hindi muna ako. Sige, sige. Tawa si Kuya Bern na. Kailan din ako magkakaroon ng love-love? Ay, Kuya Roy. Naku, Kuya Roy. Baka meron na. Parang kanina iba yung pangalan mo. Tapos ngayon, naghahanap ka na ng love-love. Tawa tuloy si Kuya Roy. Nag-init tuloy yung ano. Sa kabila, mas madaming tao. Doon o, banda doon. Edit muna ako, sabi ni Paula. Sige, ge. Ayun si paring Jason, nagsi-CR. Sa kabila kasi yung CR eh. Ayun doon, dito, banda dito. Naka-bro Roy, lapag ko dito. Sino sa'yo? Kapit bahay sila Kuya Rene. Init talaga. Hello sa 14. Hello po. Dito lang ako sa tabi. Idol Alamins
Striker, upload muna. Bukas gabi na. Sabi ni Kuya Rin eh. Maaga pa naman ang Kuya Rin eh. 8 pa lang Kuya Rin eh. 8 pa lang. Hello sa 11. Kaya akala ko 11 na. 8 pa lang Kuya Rin eh. Ayan o. 8:18. Sakit ng kabayo. Hello sa 10. Hello sa 8. Ala, may si Alisan na sila. Hello sa 7. Hello. Hello sa 8. Kumusta ang buhay-buhay? Hello. Tagay para kay Bro Bern. Happy kilig para kay Miss Badet. Ala, kuya basura po kuya. Ayun yung basura. Ay, Kuya Bern. Tawa si Kuya Bern. No? Sige, tagay. Ay, sabagay Sabado naman Kuya Rin eh. Maganda tumagay talaga Sabado. Tawa tuloy silang lahat. Maganda tumagay Sabado, Kuya Rin eh. Bukas, Linggo. Tagay mo kami Kuya Rin eh. Hello sa 6. Ayan. Ang layo ng CR sa kabila. Nakuubos na nga ako ng isang kabayo. Grabe si Kuya Rene. Ang tapang niyan Kuya Rene. Ang tapang niyan. Alin ba yan? Yung maliit lang ba? Ang tapang ng red horse na yan. May sipa talaga yan. Asan na yung nagtitinda nung ano? Tinapon na yung ano? Eh, hindi tayo sumasaya sa gari pagka yung tao ko. Lalo na.
Bro Billy, asan ka na? Hello sa lahat. At support nyo na nag-thumbs up. Hello. Tahimik muna ako. Bakit? Nakaisang kabayo na daw si Kuya Rene. Baka mali pa nga Kuya Rene. Hello sa 6. Uwi natin yung vlog natin. Hello sa 5. Init na. Talaga walang mahangin-hangin, no? Hello 6 viewers. Biglang uminit na naglakad ako eh. Hindi mainit talaga. Walang hangin, no? Nawala sila. Sabi ni Kuya Rene. Nagbi-business talk na yun, Kuya Rene. Pwede ka ma? Ikaw naman. Ano muna ka? Background, no? Mamaya pa yan. Saan na kayo, brother? Natahimik bigla, Kuya Rene. Silent lang, luto almusal. Ay, mag-aalmusal pa lang pala si Kuya Bert eh. Pero aga ni Kuya Bert nagising. Oo ah. Hindi ano na eh. Tama lang, madaling araw na. Madaling araw na sa kanila. Sobrang aga pa. Almusal si Kuya Boy. Pera ako dyan, Lloyd! Hello sa Hello sa 8. Anak, dito kami sa Live Park. Dito lang kami nag-reply lang ako sa kaibigan ko sa Kuya Roy. Nagsabi lang ako isang litro na nagalisan. Magano daw eh, mag-edit daw sila pula eh. Live Park. Latag. Baka nagkakaroon na naman yung comment section. Hello sa Saba. Ay, si comment niya, sabi ko nagahang eh. Huwag kayong mag-alala. Huwag kayong mag-alala, mabait ako ngayon. Exactly. Kaya yun eh. Sarap pumigay. Silent muna, kain tayo guys. Sabi ko yan eh. Sige po, kain muna kayo. Tuloy-tuloy lang yung live natin. Maaga pa naman. Hanggang 10 pa naman yung sarado ng ating ano. Ngayon New Zealand. Ang ating Lunita. Hi Kuya Benji. Wow, Hello. Kuya Benji. Kuya Lupin. Galit ka Kuya Benji. Di mo nakita tuloy yung ano. Sabay mag-backride ka na lang Kuya Benji. Mag-backride ka lang. Backride ka.
May ano dyan, may ganap dyan kanina, Kuya Benji. Oh. Ano yan? Sabi nga ni Ate Maris, magbabasa muna daw siya Oo. para alam niya kung saan siya pipwesto. Diyan si Ate Maris, nakakapis si Ate Maris. Saan na kaya si Ate Maris? Pastor Julius. Isa isundan bro, Ray. Oh. Saan na kaya si Ate Maris ngayon? Nakakapis si Ate Maris eh. Kuya Benji, may makikita ka dyan, Kuya Benji. Tinolang manok, Kuya Roy. Oh. Unsay sudan. Sudan, ulam. Grabe ang pams. Sudan, ulam. Unsay sudan. Bro Benji, Bro Benji, gising na naman ang mga zombie ngayon. Sabi ni Roy. Hello sa 7 viewers natin. Pasensyahan niyo na po. Mga zombie ngayon. At sa 50 na nag-thumbs up, maraming salamat po. Balik ako. Dito ka? Para makita nila yung halo-halo na kami. Para tulog ako eh, nagising lang. Sabi ni Kuya Benji. Kwentuhan na lang kita, Kuya Benji. Mag-backread ka na lang, Kuya Benji. Tinatamad na akong magkwento. Ang magkikwento sa'yo, Kuya Benji. Wag na, mag-backread na lang si Kuya Benji para Tanungin mo, Kuya Benji, si Kuya Boy. grabe ang pause mo. Buti walang rally dyan. Wala, Kuya Benji, baka nandun nagrarally sa atin. Sa Senado. Kuya Benji, may naganap na lablab kanina, Kuya Benji. Sa love. Nagkaon ka ng love. May naganap na lablab kanina, Kuya Benji. Mabuhay. Maligayang pagdating sa Rizal Park, Cuneta. Ang National Forest Development Committee ay pinigaya Bro, Bern, ano yun? Ano yung balita? Magbakarit ka na lang, Kuya Benji. ng pagsunod sa Clean Go. Wala, nagbi-business talk na sila eh. Sabi ni Kuya Randy eh. Reusable water at recyclable na lalagyan ng pagkain upang maiwasan ang plastic na basura. Kung kayo ay makikipid, gumamit lang ng tela ng dali. Ipinagbabawal ang paggamit ng foil, chocolate o ang mga uri ng plastic bilang panahon. Nais din namin ikaalala na ang pagkakalat, vandalismo, paninigarilyo, paggamit ng vape, pagdura, pagtatapon ng sinigang at pagbubuhay Bawal magdura dito sa Luneta. ipinagbabawal. Bawal. Nakatawan ng kaukulang aksyon. Ang Rizal Park Luneta ay isang pet-friendly park. Siguraduhin katali o nakalagay sa pet carrier ang inyong mga alagang hayop at inisin ang kanilang tingin. Pakitunguhan din ng mabuti ang lahat ng hayop, ngunit iwasan silang pakainin. Maging sa inyong gamit at maging sa inyong kasamang bata. Kung kayo man ay nawalan, agad ipaalam sa pinakamalapit na security personnel. Pinapaalalahanan rin ng lahat na ang parke ay nagsasara sa ganap na ikasampu ng gabi. Bago umalis, Hello, Jamaica. Si Kuya Roy din yan. Kuya Benji. at labasan upang sagutin ang Jamaica sa Balo. makakatulong Si Kuya Roy din yan. upang mas mapabuti. Kuya Benji. Yero sa Balo din po yan. Maraming salamat at naway kayo ay masiyahan sa inyong pagbisita sa Rizal Park, Luneta. Mabuhay! Welcome to Rizal Park, Luneta. The National Parks Development Committee encourages everyone to help us preserve the quality of the park by observing the following clean as you go habits. Dispose your trash in the form of trash bins. Encourage the use of reusable water bottles and recyclable food containers to avoid plastic waste. Use fabric instead of oil,
carpooling, or any form of plastic as blanket during picnics. Wala na Hanggang rin sa sila. 6. The littering, vandalism, smoking, burping, spitting, throwing Kaya Benji, daming ehem-ehem dito kaya Benji. Yun, may hangin na. May hangin-hangin ng konti, oh. Individuals caught violating the following rules Ayun will na ba? be reprimanded. Is Alpha Cuneta is pet friendly. Keep pets on leash, avoid carriers, and clean up after them. Be kind to all Di animals. pa rin nawawala ng trabaho yung nagka-camera dito. Nag-picture. Hindi pa pinabawal. Hindi pa na ano yung cellphone, hindi pa naluluma, no? In case of loss, immediately Picture din tayo. the nearest security Yo, personnel. si Roy pala yan. Opo, Kuya Benji. Opo, si Kuya Roy po yan. din yan. But before they leave, don't Nasa ano na raw Kuya Benji si Kuya Jaime, nasa Commonwealth. and exits as your other ones. Punta na rin tayo, gusto na. Hangin-hangin din. Sabi ni Kuya Hawk kanina, At the park. tawa si Kuya Roy kay Kuya Benji. Ayun, humangin-hangin. Yan na, oh. Yun, presko. Resto. Oh, ayun, humangin. Ako, dito lang po ako sa tabi. Sobrang init eh. Oo, andun sila kay Elmer. Sabi ni Kuya Benji. Andun sila kay Elmer. Sabi ni Kuya Kuya Benji. siya, sabi ni Kuya Rizzy. Nandun kay Kuya Elmer pala. Commonwealth, bakit? Tuwang-tuwa sana yung si Bibi talaga dito. Ay, umuulan na. Ay, hindi. Yung ano yan, ng ano? Yung anggi ng ano. Oh, ang ganda oh. Tuwang-tuwa yan si Bebe. Wow. Ayun oh, ganda oh. Mas maganda siya sa person. Oo, ang hangin na. Ganda oh. Ganda nga. Ganda nga. Sarap matulog ay. Kumukoy na yung panahon. Oo, humangin ng ganda. Ulitin mo nga yung ano mo. Hello. Naalala mo nung bata pa si Bibi, nung dito na nagpayong kayo. Saan tayo banda? Doon tayo banda oh. Doon tayo banda ron, nakapayong kayo kasi yung anggi. Gawa yung sasakyan, ang layo na naman. Manggi na. Manggi din na. Hello sa 8. Hindi Minsan namin ko pa sa basain niya.
na mag-picture pag ganyan na. Wow. Ganda ganyan no. Ganda nga. Ang ganda nga no. Ang ganda nga no. Asan na si Nono? Hello Sunline. Benji Regaspe aka Nono. Wala naman yan. Billiard. Aka Billiard King. Oh. Kuya Marlon. Ang ganda. Gabi pa rin Jason. Hello Kuya Maganda dyan pag Marlon. gabi. Sabi ni Kuya Rain, Marlon. masarap sa Luneta. May ka-date. Ay. Oh. Kaya kasama ko yung ehim-ehim ko. Mas masarap dito Kuya Benji pag may dala ka rin pagkain. Oh. Tapos ano, masarap matulog. Parelax-relax din namin ni Ami ko dito. Dito kasi hindi masyadong matao. Nandun talaga yung pinakamadaming tao. Doon banda crowded. Oo, grabe. Ang tao doon. Dito konti lang ang tao dito eh. Konti pa yan. Kaya, Yung mali lang namin kanina, yung plano ko magsaing. Tapos magluto ako ng adobo kaso pinapos na ng oras. Kaya bumili na lang kami ng yung spaghetti. spaghetti sa Jollibee na, ayun, pagbilan yun. Ano lang yun? 79? Tapos yung, Ganun din, dalawang 79. oh, burger stick. Ayan, no? Masarap. Magandang gabi po ate Ami pa rin dito. Saan ka galing Kuya Romel? Nahuhuli ka na sa balita Kuya Romel. May work ka Kuya Romel. Kumusta Kuya Romel? Ay, yung plastic ko. Kuya Romel, nalit kayo na kayo Benji, din nyo nakita kanina yung ano, yung love-love kanina. Si Love Love. Kung Nagtanto na lang kayo. May love-love na naganap kanina. Diyan kayo mag-date ni Ahem. Ahem Moraine. Dala kayo panig. Ay, Ganda ng dancing fountain yan sa gabi. ayan po, nagsisimula dancing fountain. Fountain. Kanina pa pag ano, alas Nandito na si Lope. 6 kanina. Ano? Kanina pang alas 6. Ayan, maganda mag-picture dyan, oh. Dancing fountain. Pero pag December, halos hindi mo yan makita-kita. Sa dami ng tao. Oo, ganda ng hangin. Ano wala ko? Nakita ko lahat pinag-usapan nila. Yan, yan, Kuya Romel. Yan ang nagugusto ko. Mapangit yan, pasik. Pangit mo yung ipag-camera, o pasik yan, o. Hello. Pasik yan, eh. Ano man sa'yo? Wag na. Wag na. Yan gani. Yan, o, tingnan mo. May ano yun, o. Pangit yan, o. May astigmatism na yung camera ko, o. Basa mo, basa. May Kuya astigmatism. Marlon. Sa Valenzuela People's Park, ganyan din may dancing fountain sa gabi. Sabi ni Kuya Marlon. Ayan, silent lang ako kanina pa. Ay, naka-silent pala si Kuya Romel. Oo nga, sana Kuya Benji soon makapag-date din dyan. Ay. Andun bro, Mr. Bean sa kabila. Sabi ni Kuya Romel. Si Jason, no? Kuya Romel, mega love shoutout. Sabi ni Kuya Rain. Bro Roy, mega love shoutout. Sarap patulog. Ang lakas na ng hangin, no? May mga hangin-hangin na. Oo, no? Lakas na ng hangin. Luneta ang sentro ng Pilipinas, sabi ni Kuya Benji. Nabigla nga ako dito pagdating ko kasi pag bumaba ka ng jeep, pagbaba mo ng jeep, dire-diretso na siya eh. Tapos, iba yung way niya. Wala na yung ano, yung mapa ng Pilipinas na wala. Good morning, Sir Rain at Sir Romel. Sabi ni Kuya Marlon. Nawala na dun yan
sa unahan eh, bago yung dancing fountain dun sa unahan. Meron dyan yung mapa ng Pilipinas, wala na. Kuya Marlon, that is mega love shoutout po. Sabi ni Kuya Romel. Di na nga sana kami kanina tutuloy kasi parang uulan kanina. Ayun, yung ganda. Ayun o. Sarap may kadate dyan sa gabi sa Rain at sa Romel. Ang dami talagang tao hanggang ngayon, no? Dami pa rin. Pero pag alas 10, ayan, sarado na. Nag-PM na yata yung dalawang love. Ay! Nasundin agad ni Kuya Ram. Oh, nagbi-business talk na daw yan. Jason, sato ka Jason. Jason, ato ka pumesto, oh. Ato gilid mismo. Para dataw. Ato, sige. Yan. Yan. Para kay Kadi, ah. Yan, side. Yan na yung ambon sa atin. Kuya Marlon, good evening din. Sabi ni Kuya Rain, sinabi mo pa, Kuya Marlon. Maganda dito. Madaming ano dito. Madaming family yung nagpipiknik. May mga magjowa din. May nagbe-birthday, nagse-celebrate. Ayun, oh. Basang-basa na yung salamin ko dito. Lagi ako dyan. Dati, messenger pa ako sa Makati punta ng Manila Bulletin. Sabi ni Kuya Benji. Yung isa nag-reply daw sa kaibigan niya. Si Kuya Romel. Si Kuya Roy ba yan? Hanggang alas 10 lang dito eh. Kaya maya-maya, uwi na din kami. 2 sakay. Ang lakas ng hangin. Yung isa daw kuha mo agad Kuya Romel, ah. Ay, kamukha dito si Rika. Buhay Pinoy Official Vlog. Shoutout po sa inyong lahat dyan sa Luneta. Hello po. Buhay Pinoy Official Vlog. Hello po, magandang gabi po. Kailan uwi ni Bro Jaime sa Leyte? Hello po, Buhay Pinoy. Vlog. Maraming salamat po sa pag-tune. At sa lahat na nandito, sa 11 viewers, maraming salamat po. Thank you very much sa inyo lahat. Shout out. Kailan uwi Bro Jaime sa Leyte? Bro ni Mr. P. Ay, may time na pala dyan 10 lang. Hanggang 10 po. Hanggang 10 lang po. Hanggang 10 na lang. Ganda, oh. Ganda nga. Tangkad pala ni Bro Jaime. Sabi ni Kuya Romel. Kailan balik niyo sa Bicol pa rin, Jason? Siguro po Kuya Marlon, depende pa rin po sa 22, sa hearing test. Pag sinabi po na medyo matagal-tagal pa, pag 22, pagkatapos po ng check-up, sakay din po kami agad. Sakay kami pa uwi. Pero Sakay din pa po kami pa uwi. may balik pa kami na 1 linggo, kaya 2 linggo. Hintayin lang namin dito.
Kasi sayang po yung pamasahe. Opo. Nag-ano naman po kami doon. Kasi naawa lang ako doon sa ano, sa bahay, sa mga manok. Manok na hili. Kasi kami nag-alaga ng manok eh. 3 yung manok, 4 pala. 4 yung manok namin doon. Kami yung nag-alaga simula, baby pa siya, sa itlog pa lang, ganyan. Tapos yung pusa din doon, ni Crystalline. Pero iniwanan din namin ng pampakain. Bawal ata mag-drone dito. Wala akong nakikita yung nag-drone. Baka bawal. Wala tayong drone na nakikita dito. Ganda oh. Ay, kaya palang mahangin kasi ang kapal na ng ulap oh. May low pressure ba? Wala na yung pawis mo. Wala na. Bilipin mo yan. Ay, Shoutout kay BG. Saan ba si BG ngayon? saan ka si Bibi ngayon? Baka nakauwi na. Nakauwi na ba? Ah, okay. Pasyal kayo sa Mall of Asia para sulit punta nyo ng Manila. Ganda sana Pwede ko tayong dumaan dun, ma. Pwede naman Hindi. tayo dumaan. Kahit mamayang ay bukas ng gabi kasi pag linggo ata may ano dyan eh. Balita ko lang, totoo ba may fireworks dyan pag linggo. Di bago tayo pumunta ng Cavite. Kaya nga, Pwede tayong dumaan dun. may ano daw nga, may fireworks pa doon. Busog na busog ang mga pusa dito, oh. Pinapakain mga ano. Yung may mga dalang pagkain, binibigyan ng mga pagkain ng pusa dito. Na medyo maano yung pusa dito eh. Pupunta kasi kami Kuya Marlon sa Cavite bukas po. Try po namin dumaan. Kaso pag dumaan kasi magastos. Hindi kasi maiwasan yung mapabili ka. Nandito na ate. Ayun sa mga bata. Oh. Basta. Ayun oh. Takbo siya. Basta nandito yung tubig. Basta tayo. Basa yung cellphone no. Nandito na yung hangin papunta sa atin. Ayun oh. Ayun oh. Oh. Hello, Septen. Oo, meron nga. Ay, meron yun. Try nga natin. May ano daw. Punta tayo dun. Aga-agahan natin. Para din tayo gabi papunta ng Cavite. Mga alas 3 siguro. Kasi anong oras na? Kahit anong oras naman. Yung biyahe papunta ng Cavite, mas okay nga yung ano eh. Yung biyahe paggabi daw. Ayun. Ganda nga. Ganda nga. Basang-basa na tayo. Ayun no? Ayun maganda mag... Ay putik. Sorry naman hinangin. Hinangin yung cellphone natin. Ayun no? Hello sa 9. Ayan. Diyan yung map ng Pilipinas dati may fountain. Yun nga Kuya Benji, wala na. Pagdating ko kanina, hinanap ko agad. Kasi sabi ko, parang nalito ako kung saan ako bababa. Iba na yung binabaan namin nandoon na sa harap ng National Museum eh. Doon na kami binaba eh. Dati dito lang. Tapos yun, wala na yung mapa ng Pilipinas. Wala na. Nakapunta na kami kay Rizal, wala na yung mapa ng Pilipinas. Wala na, pantay na. Pantay na siya. Nilagyan na din ng mga ano, ng mga ilaw. Ganda ng camera, oh. Ayun. Ano? May kamukha si Rika. Ayun oh. Ay, baba, ayan. Ayun. Ay, ito nakaray. Kamukha ni Rika. Maliit na version ng mukha ni Saan Rika. man? Ito oh.
Ayan. Ayan. Ito? Oo, yung May nakaupo. picture? Oo. Tingnan mo. Ayan, tingnan. Ayun o. Kahit sa side. Kita mo. Sa mukha niya. Sa Rizal, may bantay pa din. Wala na po. Wala nang bantay. Walang bantay, Kuya Benji. Wala nang bantay. Inalis na. Sa Cavite pala kayo umuwi. Dito ako ngayon sa Dasmariñas, Cavite. Sa Tansa kami, Kuya Marlon. Sa ngayon, dito kami sa ano? Santa Mesa po Santa kami, Mesa. tumutuloy. Kaso medyo mahaba-haba pa naman po yung araw. Dadaanan muna po namin yung kapatid ko. Parati naman kami pumunta dyan kay ate. May kapatid ako dyan sa Tansa po. Tansa. Dasma. Diyan si Mr. Teacher. Kay Dasma. Dyan yun. Laki mo lang. Dyan o. Abot dun o. Abot dun o. Kitang-kita o. Ayun o. Tingnan mo. Si Rika. Unang tingin yan eh. Ayan o. Sa side o. Diba o? Nabarama sa... Oh, basahin mo. Wala na pala nakurakot na din pinapasahod sa bantay ni Rizal. Wala na talaga bantay. Wala nang bantay. Babantayan lang yan pag ano na, Rizal. Salting. Rizal din. Parang gusto ko na lumipat ng pwesto. Ayan pa oh. Ano mo lang, napaka ano. Para medyo malamig-lamig naman yung banda natin. Baka mamaya sipon ang abutin natin. Tubig! Gusto ko ng tubig! Tubig! Basag-basa na yung salamin ko eh. Oh, ang galing mo nga ba? Hindi na kayo Yan lang naman yung papaganda dyan eh. Paggabi na. Itong... Umaga pala kasi. Ganito nga. Yung dating fountain mo papaganda yung paggabi. Para walang mga tao sa likod. Sasabog bigla. Oh, basura oh. Papunta naman doon yung road ko. Yan naman yung basa. Hello, hello. Alas sa 6. Baka naghanggang. Hindi. Wala na daw yung pasahod kay Rizal. Tingnan natin kung waterproof. Pwede po pulas dun sa ano ko. Salamin mo. Hindi. Pwede. Parang kami pa ata tayo ng pagkakalatag eh. Ito ata ang nilalatag eh. Sa ilalim eh. Laban yan. Pwede yan sa New Zealand pag uwi natin. Kasi pag uwi natin, baha na sa New Zealand. Parang sarap daw pala natulog tayo kahit konting oras. Tapos paggising natin, wala na yung bag. Hindi, inaano lang yun. Inaano. Tinatali lang sa paa. Para ka naman hindi nag-boy scout. Kasi paggising mo, wala na yung paa mo sa kaging bag. Pag natutulog, di ano. Sabi mo, hindi nag-business, labor start ko rin na dumaan. Dami nag-jogging dito. Oh. Hello sa tree.
Hello sa 4. Picturean ko nga. Masaya ko din sa kanila. Ano? Magat-pat ka. Picturean ko na lang. Kaso may ano na kasi yung ano natin. Yung camera ko eh. May astigmatism na yung camera ko. Basag kasi. Mamaya na eh. Ano ka? Wala, di nagko-comment yung anak natin. Wala, busy-busy na yun. Hello sa 4. Hello sa 2. Mga bata sila. Pumunta sa kanila. Hindi mo sabi ko to. Live pala si Badet eh, kaya tahimik sila. Ay, Nakalabs pa din. ano mag-enda ba tayo? Mamaya na. Pasokin natin si Badet. Mamaya na. Ehem. Pasokin na ba? Tahimik. Nakalay pala yung lablab eh. Picture tayo. Nandun na ata Kuya Benji si lablab. May video pala. Picture daw. Video naman yung napindot. Video yung napindot. Ba't ka nakati yung mukha mo? Siyempre, hindi tayo maganda. Hindi maganda. Sige, parang bangas. Bangas. Isend natin sa jowa natin. Nakalive na pala sila vlog. Ay, yung maganda video. Tres 33. Paalala. Anong oras na ba? Alas 9 na yun. 1 hour na. Meron pa kaya dito. Oo nga, bro, Rene. Sabi kaya Benji.
Daily vlog na ako ni 79 nyo. Thank you, Kuya Benji. Sige po, Kuya Benji, kung gusto nyo po pumunta sa live ni Badet, okay lang po. Rene, kung gusto mo din po dun sa live ni Badet, okay lang po. Sige lang po. Kami dito lang po. Hanggang mamaya, hanggang 10 pa naman po kami dito. Sige lang po, thank you Kuya Benji. Grabe ka talaga sa amin, Kuya Benji. Grabe talaga. Dito lang ako, sabi ni Kuya Rene. Sige lang Kuya Rene, okay lang. Ano daw? Okay lang. Pakita natin sa kanila yung ano. Bawat dun sa Ha? Oh. Tadi na. Sila lang doon, LG sila mga Marites. Robin J. Doon din ako galing. Salamat sa 4 viewers yan. Pakita ko sa inyo dito. Rizal Park, Lunita. Love Philippines. Me. Yan, load muna kayo dyan sa ano, Dancing Fountain. Hintayin ko mag-upload si Kula, sabi ni Kuya Rene.
Ayun, 9 na at isang oras na lang. Hanggang alas 10 lang dito eh. At maraming salamat sa lahat ng mga pumasok sa live. At sa mga silent viewers natin, maraming salamat sa inyo. At sa mga nagpakulay kanina, thank you po. God bless po. Hey! Baka bukas niya upload, sabi ni Kuya rin eh. Ako may edit din ako mamaya. Pag uwi namin, bukas ko rin upload. Para kahit pa paano makausad din yung aking channel. Gawa-gawa na lang ako ng vlog dito habang nandito ko ngayon sa Maynila. At maraming salamat sa mga nagpapakulay pag nagla-live ako. Maraming salamat at malaking tulong po yun. Napakalaking tulong po nun. Okay, ang parang Jason sabi ni Kuya rin eh. Jason, uran na. Hindi yan ulan. Uranahan, nagkakaralinan na. Uran na Hindi yan yun. ulan. Hindi yan ulan. Pwede mo nag-uralian na. Hindi yan ulan. Uranan sa lalo. Ata, uran na yan. Uran na yun yung nakapayong. Kaya araw. Hello sa tree. Broken viewer na you. Baka bukas niya upload. Ano, uwi na tayo? Maglaan muna tayo lakad-lakad. Para. At yun, Mag-out muna kami. siguro Maraming salamat po sa lahat na sumama sa live na to. At nakapasyal dito sa Lunita. Yun, umuulan na po kasi. Umuulan na. At 9 na. Hanggang 10 lang dito. Gala-gala muna kami namin. Tapos uwi na rin po kami. At abangan nyo na lang po yung mga ibang kaganapan sa upload ko po. Maraming salamat sa nagpahulay kanina. Thank you po sa mga nag-share ng live. Sa mga nag-tap up, maraming salamat. Thank you. Thank you. Love, thank you. Maraming salamat. Hindi kayo Kuya Arnold, thank you. abang-abang po bukas Nagpakulay. sa upload ko, mga kaganapan. Ayan, bye-bye. Wala ba yung ulan? Hindi na yung ulan. May ulan, ayun, nakapayong na sila lahat. Paniwala ka sa akin. Ayun, nakapayong doon. Maniwala ka. Ayun, Ikaw nakapayong. mo, niwala ka sa akin. Maniwala ka talaga. Ayun, Tingnan mo pag nakapayong. lakad na ako Sige, dito. sige, sige. Ayan, bye-bye. Bye! Okay, parang Jason, bye, ingat. Kuya Benji, Kuya Rene, thank you. Silent viewers, thank you din po. Shoutout kila Ma'am Maria J. Ate Jane. Ate Cheng, Kuya Ruben, Kuya Ruben, Kuya Jaime. Sino pa ba? At sa lahat ng Team Hamog. Kuya Jojo. And Kuya Dani, Ate Ampi. Tapos si, Yung lahat. si Kuya Kuya Teddy. Jagger. Kumusta Kuya Teddy? Nawala na si Sa Kuya lahat, Teddy. lahat. Kuya Bye-bye. Benji, bye. Ay, Ay, may trophy ko si Kevin J. umabot pa ng trophy. Umuulan na po. Yan mo naman. Bye! Ingat! See you sa Cavite. Kuya Rene, bye!